Nabasaan sa San Juan, tradisyon o konsumisyon? 40K ang laptop ko, 23K ang cellphone ko. What the Hindi ko sinaktan si Manong, binasa ko lang siya. Nagpaalam ako sa kanya, kuya babasahin kita, sabi niya, hindi pwede kasi may meeting siya, binasa ko pa rin piyeste. Ako nga pala si Marites para magatid ng balitang ina nyong lahat. So bulan na agad natin, naging malaking issue ang kamakailan na tradisyon ng Wata Wata Festival sa San Juan kung saan nagbabasaan sila para magbigay respeto kay Saint John the Baptist na kilalang nagbaptize kay Papa Jesus. Pero dito lumalabas ang pagka-demonyo ng mga tao. Meron na galit na nasiraan ng laptop at kanyang phone. 40K ang laptop ko, 23K ang cellphone ko. Sino ngayon ang sisisihin at sisingiling ko? Meron ang cast driver na halos mabugbog na dahil nainis siya, nabasa siya. Anong nangyari dito? Nasaktan si kuya, nabasa pa siya, napagtripan pa siya. At iba pa. So daanan muna natin para malaman natin ba't naiinis ang mga tao sa mga nambabasa sa kanila. Happy Fiesta San Juan. Walang kalaban-laban. Hala ka. Naku, pag ganyan, pag nasira nila yung kunyari yung windshield o yung side mirror, sino magbabayad doon? San Juan ba? Ano yan? Nakuha ng bike? Ano, dapat naman masyado sila malapit eh. Ay, yabang pa. Kung may mga tumatapak, hindi pa masisira yung kotse? Hindi pa magkakagasgas yan? Alam ko ito bawal to eh. Nasa bawal may taas yan para mabasa o bawal mong buksan yung pinto. Nakalagay yun. Mamaya tadaanan natin yung guidelines dapat sinusunod din nila. Sigurado ba tayo na at least kalahati ng mga to kilala nilang deboto ba talaga sila? O nakikisabay lang sila ito kasi tambay sila o wala silang magawa sa bahay? Sige, woo! Party! O taas mo! Nalala ko yan kasi pinagdaanan ko rin eh. Nagtatrabaho rin ako. Nabasa na rin ako niya. Sino ba naman di pa dumadaan sa, ano diba? Sa mga Aurora? Okay. Tayo na, dinaretso sa mukha. No, binuksan nila. Natay ka. Sige, buksan mo. Ito diba, meron naman mga matutuwa eh. Ano, happy. Kailangan na isa dyan tao na sobra na mapagtripan na may isa doon na deboto na medyo masyado la excited, medyo masyado ng feeling close sa kanyang binabasa na magpipikon sa kanya, na maiinis siya. Yun lang kailangan mo at masisira na tong buong tradisyon na to. Okay, may libre ka pang car wash, so okay lang naman yun. Panoorin pa natin iba. Sige, bago natin daanan. Ito, Aurora din to, di ba? Binasa. Sinabihan naman siya. Nagalit ba? Ala ka. Ala, napikon. Nainis siya. Naghahanap buhay lang. Ala, oh shit. Naku, seryoso na. So dito makikita na pinag-inita siya ng mga mas nakakatandang deboto. Sinampal yung kanyang helmet at halos masira na. Well, sira na nga. Tanggal na. Binabasa pa siya. Yan ba? Yan, ito ba ang kinakalat ng piyesta? Ito parang gray area din to, di ba? Naglabas din naman yung municipality na kung ano yung guidelines, ano ba dapat yung merong nagbigay nga sila ng mga ruta na pwede mong puntahan eh. Pero di naman kasi lahat ng tao updated sa ganyan. Yung iba talaga lugmok sa pagtrabaho na yung tipong pagkahiga niya, yung tipong pagdating niya sa bahay, higa na lang yan. Wala nga tayong mag-scroll yan. Ito yung parte ng batas na parte ng mga rules na madali bang i-implement yung rules na yun. Like kahit sabihin natin na mali si kuya kasi alam mo namang alam mong piyesta, mababasa ka, ba't ka magagalit? Pero yun din di ba? Yun na nga ito yung rason ng tradisyon eh. Para siyang peer pressure ng mga taong namatay na. Ito yung mga matagal nang ginagawa mo syempre out of respect, out of tradition, out of routine na lagi mo na kasi ginagawa kahit nagkaroon ng taon na hindi naman tinuloy itong festival ng San Juan na alam ko dahil nagtitipid ata ng tubig, naalala ko. Anong nangyari dito? Nasaktan si kuya, nabasa pa siya, napagtripan pa siya. Pero ibibigay natin kay kuya yung benefit of the doubt na dapat hindi siya nainis. Parang lahat na perwisyo. Naargabyado si kuya, nasira yung trip nitong mga deboto, parang lahat bad trip. Ako lang atang natutuwa sa'yo. Kawawa naman, no? Nasira na.
Malupikon dito! Ay, nako. Madali sabihin na bawal mapikon pag di ka pagod eh. Pero yun nga eh, dapat nandun dapat yung pagiging makatao natin, diba? Kasunod. Ito, galing kay Sunny Tricks. At least ito alam nila, nakasama sila. Ligo. At least ito nakaligo din tayo. Girl, nice one, idol. Pag dito, pagdating sa bahay, okay lang nasasabon tayo ng magulang natin. Dito. Sunod. Only in the Philippines. Ito. Patay na. Ay, gong sira. May napagtripan dito eh. Okay na, iiwasan na sana niya eh. Kaso na-turn siya eh. Di mo na kasi dapat ininis. Wala na, basa na, yan na yun. Isipin mo lang, kapapunta kang trabaho, no? Tapos basang-basa ka na. Sana hindi siya magkasakit. Paano yung mga nagkakasakit dito, no? Gago, boy ka pa. Kulit mo ha. Walang takas. Gabi naman kasi diretso sa mate. Kita ba yung bato niya diretso sa mata? Ganun eh. Nalala ko, nabasa din ako doon eh. Ang kapit ko pa naman dun sa dun sa pangharang sa labas. Tsaka alam mo, nag-iiwas ako sa mga magnanakaw eh. Ganun eh. Pero diba, ayan, umiiwas si ate, nilagyan sa likod, sana di siya magkasipon. Ito yung mga tao naman nandito, alam naman nila mababasa sila eh, di ba? Yan, okay lang nga, para mamaliguan yung mga mga walang ginagawa sa bahay. Sige, mira mo. Minsan nga naman, yan naman magpapasaya sa'yo, di ba? Bakit ba naman? Yan, ito yung mga nag-i-enjoy lang, oh. Di ba? Kasi yung mga gustong mababasa talaga. Bango niyan, yeah! Blessing kayo lahat. Dapat may mag-interview dito. Tata maraming influencer dyan na nag-interview. Interview niya isa dyan. Alam ba nila kung bakit sila nagaganyan in the first place? Dapat alam nila ano yung rason. Galing sa San Reno, galit na galit ako sa San Juan Festival. Hanggang ngayon, wala ako ibang maramdaman kundi galit. Nasira ang laptop at cellphone ko dahil sa mga squatter ng San Juan na pinagtripan yung jeep na sinasakyan ko at ng maraming tao. Pinigilan nila yung jeep namin. Gusto na silang banggay ng driver. Bakit nga ba hindi? Pero binuhusan nila bigla ng isang tabong tubig sa mukha yung driver. Yun nga no? Paano pag nagda-drive siya? Siyempre, gumagalaw yung sasakyan, biglang matamaan sa matay, mapaganon. Hindi ba masasabi? Buti nga hindi niya naapakan yung pedal dahil baka mas may malaki aksidente pang nangyari. Ayaw mo no, mapapalapit na agad kayo kay St. John. Nasa langit na agad kayo. Yung mga students na kasabay ko, walang nagawa ko, di umiyak na lang. Well, wala ka naman talagang choice. Yung masasabi nag-iiba ng ruta, kung private vehicle ka, may iwasan mo. Paano yung mga hindi makakaiwas? Yari ka talaga. Magpapasa sana sila ng requirements for university, pero yung school card, good moral, dapat din magpasa ng good moral yung mga nambabasa muna. Diploma at birth certificate sila ay nabasa. Yung batang katabi ko, muntikan pang malunod dahil walang tigil yung pambabasa na ginawa ng mga tao sa paligid ng jeep namin. May isang malaking drum na bigla nilang binuo sa bintana kung saan nakaupo yung bata. Sigaw na sigaw yung nanay niya. Pero tawa lang tayo mga basurang tao na nasa labas ng jeep. Gusto ko magwala at manakit. Kung may dala lang ako armas, baka ready na siya lumaban sa hindi lang sa China kundi pati sa Pilipinas. Kahit nandidilim na yung paningin ko sa galit. 40k ang laptop ko, 23k ang cellphone ko. Sino ngayon ang sisisina at sisingilin ko? Sarili ko, di ba? Sino ang dapat maragot sa lahat ng mga sinira ng basurang tao na nambabasa sa kalsada? San Juan Festival. Sana maglaho yung fiesta na yan. Ako sa isip ko, warranted naman yung galit niya. Kasi sa mo pupulutin yung laptop niya. Alam ko na sinabi ng ating Panginoon na hindi natin madadala yung mga material na gamit niya. Pero habang nabubuhay ako, kailangan ko tong material na to para mabuhay ako na matagal. Kailangan ko to para mag-aral, magtrabaho at para kumita ng pera. Ngayon, sana mas paigtingin nila kung paano nang babasa. Kasi sigurado ko hindi naman lahat ng tao maaalala lahat ng guideline. Hindi lahat ng tao nakatutok sa mga nilalabas. Ito, hindi nila makikita lahat to. Ito, executive order na 7 AM basa na hanggang 7 to 12, 3 fire truck lang, buong puwersa, ipinagbabawal ang paggamit ng maruming tubig, water bath. Paano to ma-check? Paano ma-check yung maruming tubig? At paano ko ipo-prove? Ano to para lang to sa mga tao
nang babasa. Kung kunyari natapunan ako, nabahuan ako, paano ko malalaman kung sino yung tao ng bato? Di ba kailangan ko pa mag-video pag dadaan ako? Napaka-unrealistic niyang standard. O, tubig, yan ang tubig na nasa PET bottle, nasa babasaging container, basag buka mo dyan. Ipinagbabawal ang para sa pagbubukas sa mga pampubliko at pribadong sasakyan. Nakita natin kanina yan. Ipinagbawal ang pananakot o pananakit ng mga individual. Well, nakita natin dun sa angkas driver. Ipinagbabawal ang pagyayari, pag-uuga o pag-aalog ng mga sasakyan. Ipinagbabawal ang pagpapasok sa loob ng PUV. Ipinagbabawal ang pagbebenta at pagbili na konsumo ng alak hanggang alas 3 ng June 24 taon-taon. O ito, meron ba talaga namumultahan dyan? Imposible. Siyempre lahat nag-e-enjoy. Wala naman magiging KJ dyan. Para ito, buto nalala ko lang, share ko lang ha. Kayo na lang aking therapist dito eh. Doon sa aking barangay, humihingi ng fee doon sa pagpapasok ng mga sasakyan ng mga Grab delivery. Tapos sasabihin ng barangay na hindi sila ang naggawa nun. Mag-complain na lang daw. Siyempre hindi ako magko-complain kasi pag-iinitan ako, di ba? Parang yun yung nasan yung espiritu ng batas. Kailangan pwede ka mag-complain. Siyempre hindi ka magmumukhang KJ. Di ba? Kasi kung lahat sumusunod, mapipilitan na lang ako maging ganun. Kahit alam natin na hindi naman dapat sinisingil yung mga pumapasok ng university. Kasi donation ticket lang dapat. Yung wala dapat fee. Di ba? Napakahirap eh. Parang ganito yun. Kahit sabihin mo, ilagay mo lahat ng batas dyan. Kung hindi naman natin to mai-implement ng tama, wala lang to. Ganito lang yan. Parang nanay mo lang yan na binubunga nga ka. Okay. Basa. Ganun lang din yun eh. Sayang lang din to lahat. Hindi naman nagkulang eh yung municipality ng San Juan sa pagre-remind kung saan dadaan o dito na lang magrumuta kasi mababasa kayo. Pero may mga tao kahit alaman yan o hindi malaman, wala naman silang magagawa. Sana ang magawin na lang, magbasaan na lang yung mga gustong mabasa. Diba? Kasi nangyari, nagiging trip-trip pa na lang to eh. Basta kung gusto Anthony Satanas kaysa ni St. John the Baptist kasi mas maraming tao na asa sila isa't isa. Siyempre, sabihin na natin mas maraming tao nag-enjoy kaysa na bad trip at mas nakikita natin na makapapasadahan lang to kasi hindi naman lahat na bad trip eh. Ang nakikita lang natin syempre yung mga umangal, itong mga once in a lifetime. Kasi ito kasi yung mga nakita nyo video beforehand, ito ay nakalap ko throughout the year sa iba't ibang San Juan Festival. Di lang naman to sa isahang beses lang na nangyari. Sa tingin ko ito lang itong una kong pinakitang video yung talagang ngayon nangyari itong 2024 dahil nga taon-taon yan may isa talaga dyan lagi na masisira ang araw. Ay nako. At syempre nagsihingi na sila ng paumanhin. Well, hindi naman mapapalitan ng paumanhin na to sa nangyaring kaguluhan sa basaan ng kapistahan ni San Juan Bautista yung nasirang laptop ni kuya o ni ate, di ba? Anong gagawin ko? Paumanhin na lang doon sa pinaghirapan ko mga dokumento para at research. Paumanhin na lang doon sa aking boss na matatapakan yung pag-akyat ko sa aking career kasi hindi ko nabigay yung dapat ko ipresenta o doon sa aking thesis group. Naku, nangyari sa akin yan, yung mismong laptop ng group leader namin nasira at nandun lahat ng files. Paano na yun, di ba? Palalala na ba tumatagal? Ang basaan ay isang relihiyoso at pangkulturang tradisyon. Sana hindi pamperwisyo na isinasagawa, So ayan, umaabot na daw sa kanila yung kaguluhan is yung suri pang matukoy mga lumabag sa city. Nako, hanapin niyo yung naglabas ng dila. I'm sure mapagtitripan siya. At ito na lang ang ating natitirang depensa sa taon-taunang tradisyon at perwisyon ng Wata Wata Festival. Kasi literal na nasa loob ka ng tangke ng tubig. Magkano ba renta dyan? Doon natatapos ang ating balita ngayong linggo. So para mga ganito, nabasbasan at nahimasmasan ba kayo sa katotohanan ng Wata Festival? Kayo, ano naisip nyong paraan para mas madaling maging tradisyon at hindi maging perwisyo sa parehong panig ng mga deboto at na perwisyo ng festival na to ng San Juan. At gusto pa ng mga balita na nandito na yan. Pag di nyo kinlik yan, babasahin ko kayo mamayang gabi. Marites na babaalam.